Hello, good day po sa inyong lahat. So, ito po ang mga kailangan natin sa pag-i-edit ng ating Magic Tour Tricks tutorial. So, ayan po, magre-record po kayo ng ganyang video muna dahil yan po ang i-edit natin later. Tapos, i-download nyo na rin po yung mga apps na nakikita ninyo dyan. Yung Kinemaster na pang video edited natin, yung Picsart, yung background eraser, at yung green background na nakikita ninyo. Background image po, mag-google lang kayo at i-search at i-save ninyo sa phone ninyo. So, may green background na po kayo. So, pupunta lang tayo sa ating Kinemaster. Tapos, kunin natin sa media. Tapos, kunin natin yung video na gusto natin i-edited. Ito yata. Okay? So, ayan na. Nakuha ko na siya. So, ayan na yung video. I-play lang natin ng ganyan. Tapos, ipopost natin doon sa time na lalabas tayo. So, na-post na yan. Tapos, pindutin nyo dito sa left side. Nakalagay dyan. So, yung capture and save. Yan. Is capture and save natin. So na-capture and save na natin. So, labas muna tayo sa ating Kinemaster. Yeah. Tapos, punta tayo sa ating Picsart. Ayan ang Picsart. Tapos, kunin natin yung ating picture na kinapture. So, eto yon. So, di ba? So, ang gagawin natin dyan is mag-a-add tayo ng picture na green background. Yung green background, makukuha nyo yan pag mag-google lang kayo ng mga green background images. So, mag-a-appear na dyan. So, ito ako. So, ayan. Tapos, ano ko lang yan dyan sa may pinto. Mas maganda kasi pag gamit itong green color, at least talagang maganda yung pagkaka-erase. Pino. Meron naman kasing isang paraan na diretso ka na kaagad sa eraser background. Dapat nun maano yung kamay mo sa pag-i-edit pino. So, kaya dito ako, dahil yung aking kamay hindi pino mag-ano. So, yan, tapos na, diba? Natakpan na siya hanggang dun sa may kung saan yung paa mo. Tapos, isi-save na lang natin. So, ayan ha, save. So, save na natin siya. Okay? So, tapos, punta tayo sa ating background eraser naman. Ito yung background eraser. Tapos, ilo-load lang natin yung picture na in-edited natin sa ating Picsart. So, ayan na siya. Ayan. So, diba? Ang pagkakaan maganda niyan kasi, pindutin mo lang yung magic. Tapos, i-erase nyo na yan. Yung naka-green talaga. So, talagang ito, mas maganda. Kaya itong kinukuha ko is, mas fine siya at madali siyang gamitin. Kasi yung isa, kailangan magaling ka dun sa yung hindi nanginginig ang kamay mo ba. So, i-erase lang natin yan lahat. Yung green background na yan. Kailangan pino nga. Hindi pwedeng may lalagpas-lagpas para basta ganyan lang. Bura lang ng bura. Sa green. Ayan. Pinindot ko yung magic para nga hindi maglagpas-lagpas na. Ayan na. Linis na siya. So, ayan. So, i-repair natin yung medyo merong umano sa gilid. Tanggalin natin yun. So, may lumagpas na naman. So, i-magic na naman natin yung may nalagpas. So, tapos na natin siya. So, ang gagawin natin, i-done. Kasi done, iaano natin yung smooth tree. Okay, ayan na. So, isi-save na natin yan. So, nakasave na siya. Balik na naman tayo sa ating Kinemaster. So, diba wala tayong ginalaw? Naka-post yan dyan mismo kung saan. Tapos, pindutin natin yung layer. Tapos, media. Papatong na natin dyan yung eraser na ginawa natin. Yun.
So, ayan na siya. Tapos, ipipit lang natin siya dyan. Para hindi halata. So, ayan yata. So, pit na siya. Tapos, gano'n na lang natin. And then, iaano lang natin hanggang doon sa yan, iaano lang natin hanggang sa loob tayo at bago tayo lumabas. So try natin i-play ha. Wala pa tayong music background yan. Try pa lang natin yung effectiveness ng magic tour. O, ayan, di ba? So, ganyan lang po yan gawin. Diyos ko, ang tagal ko rin yatang inaral yan bago ko talaga nakuha. What you meant, catch up, diba? So, ayan. O, diba? Di ayos na. Tapos, paglalagyan natin ng sounds, dun tayo sa audio, yung music assets natin. Sa Kinemaster, marami ang mga pwede kang i-download na free music na pwede mong gamitin. Kinaw, yun na lang. Ayan. Tanggalin natin si Pilo. Ayan. So, ayan na po. Di tapos na po ang ating magic tour tutorial. Pwede nyo na po siyang isi-save. Tapos isi-upload lang sa TikTok. O, diba? Ayan. So, pag-save naman yan, kailangan ang resolution natin is hindi better. Ayan, diba? So, pag mag-save, pindutin lang natin ito. Tapos, yung resolution natin dapat FHD 1080p. Yan ang pinaka-maximal na allowed sa TikTok. So, dyan lang tayo. Okay? Tapos, export nyo na. So, masisave na yan automatic sa inyong cellphone at pwede nyo nang i-upload sa inyong TikTok. So, ayan. Thank you for watching. And if nagustuhan nyo po ang video na ito, don't forget po to like and share. And if may question, suggestion, on comments po kayo, appreciation, lahat po yan, mag-leave lang po kayo ng comment. Everything po is greatly appreciated. And thank you for watching in. And don't forget po to subscribe and ring the bell button na rin po para ma-notified kayo pag may bago akong video. Bye! Have a nice day!